Hello! Kumusta mga kabugi? Nandito kayo ngayon sa aking first ever vlog. Alam nyo ba kung bakit ang aking piksa sa ilong na napili kong i-vlog? Wala lang. Wala akong maisip eh. Tumagal din ito sa akin ng halos 1 linggo at ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nahinto rin ako sa aking pagja-jogging. And finally, natanggal ko rin ng kanyang mata. Alam nyo ba guys na pag tumubo ang piksa sa parting yan, ay delikado? Kaya hindi advisable ang aking ginawa. Kaya lang, takot lang ako talaga sa karayom kaya hindi ako nagpunta sa hospital. Mapapansin nyo guys, no, medyo namagana yung kabilang ilong ko at buti na lamang at natanggal na yung kanyang mata. Dahil yung laki niya guys, kasya yung isang cotton buds. Kanina yun yung pinaglinis ko. Although bawal yun. Pero at least, nagawan ko na ng paraan at natanggal na siya. Medyo guminhawa na yung pakiramdam ko ng konti. Hi guys, share ko lang sa inyo yung aking piksa sa ilong. Aking inopera kanina. Pero tutusin po, medyo maselan po yung mga bandang dito sa ilong. Hindi po na ano dapat to. Dapat dinadala po sa hospital. Pero takot po ako sa karayom kaya ako na po mismo. Tiniis ko siya ng mga nasa 5 days or 6 days kulang sa 1 week kasi inayaan ko muna siyang magkaroon ng inayaan ko lumitaw yung kanyang mata. Nung una kaya ko tigyawat lang siya pero sobrang sakit ng ulo ko kaya pala ayan po yung tinanggal ko. Kalahati ko lang yan yung iba dinagay ko na lang sa bulak. Hindi ko na pinakita sa video ko na kung paano ko na siya tinanggal kasi sobrang sakit guys. Hindi ko ma-explain, sobrang sakit. Hanggang sa muli, kita tayo ulit sa susunod na piksa.